And wonderful evening mga kalakwatsera at mga kalakwatsera. What's up? Ang gagawin ko po sa madaling araw na to, kasi madaling araw na actually magwa-1 na ng madaling araw. So is magtatanggal pa lang po ako ng makeup. Ang gagawin ko naman po ngayon ay i-share ko sa inyo kung paano po ako magtanggal ng makeup and anong beauty night routine yung ginagawa ko. And let's start, wag na natin patagalin. So firstly po, naghuhugas muna ako ng kamay. Pero syempre, dahil kakatapos ko lang po mag half bath, so hindi na po ako maghugas ng kamay kasi wala po akong ibang hinawakan kung hindi yung suot ko lang. So una natin gagawin ay kumuha tayo ng cup para sa ating buhok. Hindi po hahalo yung hindi hahalo yung buhok natin sa ating paghihilamos. So, okay. Ngayon ay wala na pong makakapigil. Wala nang makakaharang sa ating paghihilamos. So, ang gagawin natin ngayon is magtatanggal na po. Actually, hanggang dito pababa, wala na pong nakalagay. Lotion na lang. So, ito na lang talaga yung tatanggalan ko. So, ang gagawin ko po is, unang-una, ay ito po, virgin coconut oil. Okay? So, itong virgin coconut oil, hindi to pwedeng mawala sa aking beauty night, sa aking beauty routine. Okay? So, hindi siya pwedeng mawala. Ang ginagawa ko po dito is nilalagay ko sa bulak. Okay? Lagay natin sa bulak. And, ididikit ko lang po sa aking may mata, may eye area. Yan. Kasi po, ang aking ginagamit na makeup is talaga yung makapit. Kasi once lang ako mag-makeup sa isang araw, hindi po ako nagre-retouch, as in, hindi po ako nagre-retouch. Ano lang naman, minsan lang, yung lip gloss. Kasi syempre, pag kumakain ka, natatanggal. So, ayan po, yung aking, lalong-lalo na yung aking mascara, talaga pong makapit siya. Kaya po, hindi siya basta-basta natatanggal ng sabon or facial wash. Ang nakakatanggal talaga sa kanya itong virgin coconut oil. And ayaw naman natin ma-hurt yung ating eyelashes. So, much better po pagka coconut oil. Okay, so ganun lang po. Hindi ko siya kinakalat sa aking face. Basta dyan lang po. Kasi dyan lang naman yung pinaka matinding nilagyan ko. Next is imamassage ko po yan para lumambot. Kung mayroon pa naman pong natitira. So yan po, sobrang careful lang natin sa ating eye area. Kasi nako, ingatan po yan. Hindi po ako nagugusot ng aking eye area nang walang oil. So yun. Kailangan matanggal yung yung mascara. Okay, so natanggal na ba yung mascara natin? Next po, ang gagawin ko ay bulak again. And then, coconut oil again. Ngayon naman po, ang gagawin ko ay ang akin naman pong buong face. Okay, kasi yung ginagamit ko sa aking eye area, ayoko na siyang gamitin or ayoko na siyang ikalat pa sa aking face kasi hindi naman sila magkasing dumi. Okay. So, ang inyo pong kalakwatsera, hindi po ako mahilig gumawak sa mukha ko. Yan, no? Di ba? Kasi pag coconut oil yung ginagamit ko, talagang as in, tanggal na tanggal talaga siya. So, yun. Pangalawang bulak. And then, imamassage ko siya ulit. Ako po ay dry lips. Kasi mahina ako sa tubig. So, nagbabad na tayo kanina ng maligamgam. Kaya, nakarelax na rin tayo.
Okay, after that po, ang gagawin ko is maghuhugas naman po ako ng kamay kasi of course may oil po yung kamay ko with this. Okay, ilalagay ko po dyan yung description sa screen para makita nyo yung kung ano po ito. Ito po ay Lumina na sabon from Healthwell. Favorite ko rin po talaga to. Actually, buong katawan ko siya ginagamit pero magkaibang sabon yung ginagamit ko. Gagawin ko po, okay, babubulain ko po ito. Yan. Ang kagandahan po kasi sa sabon na to is organic and natural. Wala siyang preservatives. Tapos siya is cold process. Yun. Kaya safe. Taas lang natin ito ng konti kasi nababasa. Babasa siya. Okay, so lumabas na po ang aking kapanguan. Wala tayong magagawa dyan. Pango po talaga. Okay, so okay na po siya. Ngayon naman, i-adjust ko lang po yung tubig ng maligamgam. Okay, kasi maligamgam po yung aking pinambabasa. Pangalawa, dahil binasa ko na siya na maligamgam, ulitin ko po ulit magsabon. 2 beses ko po kasi sinasabon yung mukha ko. So, ulitin ko po siya ulit. Yun lang naman. Tapos, ibababad ko po siya ng mga ilang seconds. Mga 5 seconds. Okay. Saka ko babandawin. Tapos na po siya. Ngayon, lumabas na po yung aking tunay na itsura. Lumabas na yung aking eye bag. Meron pa bang natira? Wala na. So, ang gagawin ko, pag meron pa pong natitira, ay kukuha po ako ng ano ba tawag dito? Pansundot sa tenga. Cotton buds. Ayun. Cotton buds. And then, simple, gaganyan ko lang po. Kung bakit lab na lab ko tong virgin coconut oil? Safe kasi siya. Diba? Safe siya sa mata. Ayan, meron pa nga natira, diba? So, yun. Kailangan pong wala nang natitira. So, kung meron pa, add po ulit tayo. Sa kabila naman. Of course, yung ginamit nyo na, huwag nyo nang ilalagay pa dito kasi madudumihan siya. Diba? So, grabe. Ilang araw na kasi akong puyat. So, ang laki po ng eye bag ko. Okay, naku, meron pa nga. May tira pa ba? So, dahil madumi na, okay. So, hindi pa siya lahat tanggal. Kuha ulit tayo. Ganun lang naman po hanggat may natitira pa.
Okay? At saka nakakatulong din po ito para mabilis na humaba yung pilik mata. Okay, may natira pa ba? Okay, so next, ang gagawin ko po ay this one. Okay. Ito naman po is collagen. Binili ko to sa Watson ng 49 pesos. So, ang ginagawa nito sa skin is nagbo-boost siya ng skin elasticity and nakakapag-smooth din ng skin and revitalizing siya. So, yun. Ito yung next na gagawin ko. Na ginagawa ko actually. Yung ganito ko, nilalagay ko siya actually sa ref. Sa baba lang. Kasi gusto ko siya ng malamig. Okay. So, ayan na. Sarap po nito talaga. Grabe. Sobrang sarap niya sa face. Nakaka-relax talaga siya. Lalo na pag malamig. So, ano po yan? May explanation yan kung bakit kailangan malamig, kung bakit kailangan mainit, or maligamgam, yung pinanghihilamos. Meron siyang explanation. Okay. So, bababad ko po siya dyan ng mga 15 minutes. 10 to 15 minutes. Ganyan. Nakababad lang siya dyan. Tapos, habang mayroon akong mga ginagawa. Hindi pala ako nagtanggal ng kwintas. Nakalimutan ko. So, yun. Babad ko muna siya dyan. Halos every night po ito ganitong ginagawa ko. Hindi naman po ako laging naglalagay nitong face mask na alternate ko po. So, it's vitamin C. Yan, na serum. So, yun lang po yung nilalagay ko pag wala po itong face mask. Yung pang-alternate ko. So, yun. And, yung laman nito, itatabi lang natin kasi gagamitin ulit natin ito mamaya. Okay? Yun lang. Babad-babad. Okay. Dahil naka 15 minutes na tayo, tatanggalin na natin siya. Sarap. Next, ay sabi ko nga sa inyo, gagamitin natin yung tira niya. If ever meron pang tira. Pero usually may tira naman talaga siya. Okay. Next po, i-add natin dito sa ating face. Sarap. And, meron po ako nito, massage. So, ang gagawin po natin is, i-massage po natin ang ating face. Lalo na dito sa may eye area. Yan. Ako po kasi, hindi ako tamad sa mukha ko mag-ano. Kasi ano yan eh, habang buhay mo suot-suot yan. Yung ating balat sa mukha, kaya kailangan iniingatan. So, ganito lang naman yun eh. Kung maingat ka sa mukha mo, hindi ka agad kukulubot. Pero kung hindi, ayan, lalo na pag hindi ka man lang nag-protect, di ba?
Sa gabi po kasi, more on ako moisturization. Okay? Sa umaga naman, hindi ako masyadong nagmo-moisturize talaga. And more on protection ako pag umaga. So, ito po actually is nagba-vibrate. Nagba-vibrate siya. Marami po akong mga pang-massage sa mukha. Marami akong mga roller. Tama ba, roller? Yung pronunciation ko. Pero ito po yung pinaka-favorite ko kasi napakadali niyang i-manage. Yan, ang sarap niya lang i-massage sa mukha. So, pag naglagay na po ako nito, hindi na ako lalagay ng iba pang moisturizer. Kasi moisturizer na rin naman po ito. So, lahat naman ng sobra, di ba, hindi na maganda. So, hindi ko ini-stress yung skin ko sa gabi. Kasi yan yung time na dapat nagpapahinga siya. Nalayo ko siyang i-stress ng maraming nakalagay sa face. At halo-halong mga ingredients at halo-halong mga... Gusto ko isang product lang yung nakalagay. So, yun na guys. Yun na po yung skin ko. Tapos na. Massage ko na po kasi dito sa aking lagi po yung kasali. Hindi yung pwede maiwan yung ating leeg. Yan. So, yun na po ang aking actual face. And then, ang ginagawa ko sa aking tenga, minamassage ko rin po yan gabi-gabi. So, yun lang po. And, yun lang ang aking simple na beauty night routine. Wala naman po masyado. So, with that, guys, mga kalakwatsera at mga kalakwatsera, thank you for watching and hopefully na nag-enjoy kayo and natuto kayo. May napulot kayo kahit konting aral. Ayan. So, good night everyone. Good morning night pala. So, bye!